Hello guys! Good morning! Bali, ang gagawin ko ngayon is doenjang jjigae. Doenjang jjigae yung tawag nila dito sa Korea. Bali, vegetable siya or cabbage na niluluto gamit yung soybean paste nila. Okay, so ang kakailanganin natin is yung petchu or yung kanilang Chinese cabbage. Okay. And then, gagamit ako ng putchu or chives. Garlic chives. Bale, pwede naman na konti lang yung gamitin nyo. Kaya lang, gusto ko kasi yung lasa niya. Kaya, maraming gagamitin ko. And then, ito, hihimayin ko pa siya mamaya. Tatanggalan ko siya ng ulo. Yung anchovy or dilis natin. And, kailangan din natin ng potatoes. Bali, tatlong gagamitin ko. Kailangan din natin ng ating chili. So, yung red, hindi siya ganun kaanghang. Tapos, yung green, maanghang siya. Ayan. And, yung ating spring onions, na-chop ko na siya. Yung ating garlic, at yung ating tofu. Ayan. So, bali ngayon, ang gagamitin kong soybean paste or doenjang, itong galing sa biyanan ko siya. Ayan. So, siya actually, mas fino. Mas fino yung gawa ng biyanan ko. Ayan. So, kukuha ako ng mga dalawa. Ayan. Dalawa siguro siya. Okay, wait lang guys kasi hindi siya matanggal. Okay, ayan na siya guys. Bali, ito na yung ating soybean paste na nakuha ko na siya. So, ito, 1.5 tablespoon itong ating doenjang paste na nabibili sa mga tindahan. And then, nilahukan ko siya ng doenjang na galing naman sa biyanan ko. Ito kasi medyo siya matapang yung lasa niya. Yung gawa ng biyanan ko. Okay, so simulan na natin ang pagluluto. Hello guys! Bali unang-una, magpapakulo na tayo ng tubig. Okay, bali habang naghihiwa tayo. So, papakuluan ko na muna siya. And then, ngayon, maghiwa na tayo ng ating hiwain na natin ang ating patatas. Ayan, bali ganyan lang guys para madali siyang maluto. Okay guys, bali tuloy-tuloy lang yung paghiwa natin sa lahat ng mga sangkap, okay?
Okay, bali ito guys, yung pinutol ko na mga ulo ng dilis, pakukuluan pa rin natin siya kasi may lasa pa rin siya ba. Ngayon, hindi lang natin siya ilalagay kasama sa pagkain natin. So, aalisin ko ito mamaya. Kailangan lang natin yung lasa niya. Tapos ito naman, ito yung ilalagay natin dun sa mismong soup na. Okay? Sabay silang ilalagay, kaya lang ito kasi after ko siyang pakulan, itatapon natin siya kasi pag kinain natin siya, mapait yung yung lasa. Okay, ayan. So, isisealed ko lang siya ng ganyan and pakukuluan na natin siya. Okay? And then, of course, yung ating tofu. So, ayan, hiniwa ko lang siya ng ganyan, guys. Ayan lang paghiwa ko actually. Ganito yung mga nanay dito sa Korea. So, ito yung madali ang paraan ng paghiwa ng kanilang tofu. Okay, so simulan na natin ang ating pagluluto. Okay guys, ayan na siya. Actually, so, ang gagawin natin, ilagay na natin yung ating bawang at yung ating dilis. Bali, inuna ko na siya yung ulo. At saka yung ating ilagay na rin natin actually, sabi ng biyanan ko, kailangan pakuluan daw muna siya ng kaunti bago ilagay mo doenjang. Kaya lang, ilalagay ko na lang siya guys. Bali, pagsasamahin ko na lang siyang pakuluin. Ayan. Yung iba gumagamit sila ng ng net para isalain yung yung doenjang. Pero okay lang din na tweak na ilagay na lang siya na ganyan. So, pakukuluin lang natin siya guys. Hayaan lang natin na mahigop yung ma-absorb na yung doenjang. Ma-absorb ng tubig yung doenjang natin para mas may lasa siya. Okay, pakuluin lang natin. Okay, ayan guys, kumukulo na siya. Ngayon, ang ilagay na natin yung ating patatas. Ayan. Hayaan lang natin siyang kumulo. Ito yung nilagay ko kanina na ulo. Bali, hayaan lang natin na kumulo siya ng gusto. Ayan. And, pwede na rin natin ilagay itong ating cabbage. Okay. Ilagay na rin natin siya. Kasi, ang paghiwa ko naman sa patatas, manipis. Kaya, madali lang siyang gumambot. Ayan.
pakuluin lang uli natin siya, guys. Okay? Bali, antayin lang natin siyang kumulo. Kumukulo na siya, guys. Ilagay na natin to and i-turn off na natin yung ating gas stove. Ayan. Bali, okay na siya. Luto na po siya. Kain na tayo, guys. Tikman ko lang uli siya. Okay na siya. Okay. So, iserve na natin. Kalimutan ko, bali kailangan pala natin siyang tanggalin. Okay? Bali nakuha na natin yung lasa niya. Okay. And, konti lang asin. Ayan. Okay na po siya. Iserve na natin siya. Ayan. Siyempre.